Hello, so quick YouTube tutorial para paano maglagay ng thumbnail sa video. So first, pumunta kayo sa yung YouTube thumbnail generator. In my case, kung magamit ako ng Canva. So search nyo lang ang YouTube thumbnail. Merong mga format dyan. So, meron namang free, meron din naman yung premium or yung pro. Pag pro, yung may mga ganyan, pag dinownload nyo yung video nyo, is tawag nito, merong watermark or hindi talaga siya pwede ma-download. So, gawa tayo ng sample. Example ito. Kasi free yun eh. Yan. So, going live, gawa tayo ng thumbnail. Type nyo lang, thumbnail. Sample lang natin to. And then, tapos download nyo. Okay. Yan, download. Hintayin lang mag-download. Pag meron na kayong thumbnail, punta kayo ulit sa YouTube channel nyo. By the way, subscribe to my YouTube channel, No Budget Show. So, nakita nyo yung dyan. Add nyo yan. Upload a video. Yan. Pagka-upload, wait, ayun, select ng files. Sample, gawa naman tayo ng sample. So, gawa tayo dito. Hintay lang natin. Napaka-raw talaga nito, no? Ito. Ayan, ganyan. Tapos, lagyan nyo lang ng mga details and everything. Tapos, scroll down kayo. Ayan, merong thumbnail. So, meron namang auto-generated na thumbnail ang YouTube. Pwede nyo naman yung ipili. Or, upload kayo ng thumbnail nyo. Tapos, kung saan nyo siya na-save, dun nyo siya i-open. Example sa akin, na-save ko siya sa downloads. Hindi ko lang ipakita yan. Ayan. Save ko siya sa downloads. So, open. Ayan. Tapos, ayan. Generate na siya. Tapos, hintayin nyo lang. So, you can use Canva or other applications na merong YouTube thumbnail generator. Yun lang. Thank you. More than 1 minute tayo, char.